Mapu gede. Tambal. Masih game sih sana lagi. Caca. Kenapa di cari? Coba. Ay matang ka naman. Bang. Sekay na tama din. Nagigunat. Nandiyo mo lo kay kayo. Hello guys, ngasi디 nung taon nila video naman so far tayo na yung the game video na namin. Game siya kamata mo game na button si button siya flip tawag ka. Flip tawag yung tabal do. Yung tabal si yung hawtaw do. Kapada sa kapada pada. May dito sinabi niya ba? So, game siya nung aga ni dikhale. Yung Umre sari. yung tawag yung da. Nung taon nila video naman so far tayo. Kawalan ayang tawag ko. May danan ba siya? Sana taro ba? Sana taro ba? Atay diyate ko. Ay, kung na diyate ba? Among naan nga rin lor. Ayan ako. Ay. Nandiyo mo lo kay kayo sa chip ko. Uy, ano ba yun? Caca. Ay, ay, tao gigi nga ko. Ay, yung tragedy tayo doon. Veamos, sino ko? Sino tayo ka doon siya? Ay, tayo thuốc tao rồi, ay, tayo bên ngoài. Caca. Apa kasih ya? Single baby. Ay wali. Cat. Sekay na tama din. Nagigunat. Yeah. Ay, ni. Tahu kan ni. Nanaoni. Ini. Taruh. Dua entra. Wih. Mapuling me. Yani na. Ulit yun. Ay, matang ka naman. Ay wali. Ay, Patsy! Patsy! Caca! Sana di kaca.
이랬또. Nakan nama din 차라리. 쎄. 맛이. 아짜짜. 흥. 예. 맛이 랑기르르. 꼬리는. Lalalala. Uy, padadre, tay pang meron. Uy, sanarik wala eh. Sanarik na mapay ko sa chick pa do. Matang được cái no, matang được. Cha cha cha. Kan tahu nih Pak. Sana haijare tak ingat tuh. Tak tuh. Mapu gede. Tambal. Masih game sih sana.